Norte Provincial Police Provincial Office in a vital initiative to protect the province forest and environment. The police operative of Alegria Municipal Police Station, together with the personnel of the Department of Environment and Natural Resources, DNR Centro, arrested a suspect engaged in illegal logging yesterday, November 29. Muy, birthday ko pa ini. The Provincial Director of Police, Colonel Laudemir Laude, identified the suspect as Don Mark Broyal Cobilo, 24 years old, male single truck driver and resident of Porok Ono, Barangay Edward Alegria, Surigao del Norte. Around 7 o'clock sa Duyom, ni adtong November 29, a joint operation against illegal logging was conducted by police operative of Alegria Municipal Police Station and the personnel of the Department of Environment and Natural Resources, Centro, Porok Ono, Barangay Julio Wano, Alegria Town. DNR Centro flagged down the suspect, and during the inspection and verification, it was discovered that the vehicle was loaded with sawn lumber in assorted sizes, locally known as lawaan, without illegal documents being presented, which resulted in his arrest. Item recovered from the operation were assorted sawn lumber, locally known lawaan, with an estimated volume of 2,446.66 board feet and a total market value of 97,866 pesos. The Surigao Norte PNP enacts and enforces law that protect forest and regulate the logging industry. We will always support policies that promote sustainable forest practices and penalize illegal logging activities. And with the help of local communities, we can support sustainable forest management in Surigao del Norte. Gidugang pa ng ato Provincial Director, Colonel Laudemir Laude. Magkaigsunan sa dili pa ta magtuki. Bagan medyo nakurat kita, and we will especially congratulate the Governor of Dinagat Province. Kayang kadagkoan sa Civil Aeronautic Administration, nagsorbi na ng possible na kabutangan ng airport sa Dinagat Province. Ini mga kaigsonan dako na sampalita wayato. Kunato na hinumduman ang Dinagat Province gikan sa Sabakan, taghimogso sa Sabakan ng mother province called the province of Surigao del Norte. Dako ini na sampalita gumikan kay way katarungan na ang inahan mapildi sa anak. Pero ini magpakita mga kaigsunan kung ono kaastig, kung ono kabagtik si Governor de Mary, na first time na nahimo na gobernador, but were able to give a miracle on the development and progress ng Dinagat Province. Uno'y kaha ikasulti ng ato permanente nagpasiatab na mayong laki na gobernador ng ato probinsya ng Surigao del Norte. Gani kung imo tan-aon mga kaigsunan, subo palandungon na ang kanhi probinsya ng Surigao del Norte, the recipient of so many development from the national agency. Why? During the time, no less than the first chairman of the Regional Development Council na nahimo na nag-ingkod sa ikaduha na termino, it is only in the person of former Provincial Governor Sol Forcadilla Matugas, now the Mayor of General Luna.
Subo palandungon because the power to appoint to be the chairman of the Regional Development Council of Caraga Region, this power emanates from the President of the Republic of the Philippines. Ay, kung makasulti, suod sa kaldero, grabe sila, kamulaong what are we in powerful. Pero ini tanan mga kaigsunan kung imo hubiton, mulaong siguro kita lahi ang ilugwa sa imo baba, lahi sab ang tinuod on the basis of performance na mahikap sa nan makita nan ato mga kaigsunan Surigao. While we are proud to have our new first na nahimo na mayor ng siyudad ng Surigao, mag-agi pagkakapitan, mag-agi ng pagkakonsehal, pagka-board, pagka-vice, diretso, mayor. But Mayor Paul, on the recent na ato tagbasa na survey, daon na niya ngayon, even defeated on the situations of rating sa mga kasigpit nato na mayor din sa ato taglaong pulo ng Mindanao. Even the rating itself, mas taas siya kontra sa mayor ng Butuan. Mas taas ang rating kontra sa mayor sa Davao City. And that is the reason why, without political color, because that is tatak ni Lolo Imki na kinahanlan ang kamatuoran mo patigbabaw din sa ato programa, mata ni Kingkong dadigon ang karadawan tulisukon ang kapalpakan. Ini mga kaigsunan sa pagkakuman, kita na mga Surigao noon bagan, isak kadako na question mark. What is now happening with our beloved city of Surigao? Remember that the performance, what is Siargao Island now, in terms of development infrastructure, in terms of development of tourism, in terms of potential na pag-angat ng mga tao sa Siargao, it's because the component Completo Ricardo, salamat, urig, the father of Siargao, Goblalo Matugas. Makita ba ini? Ato ba matanaw ang development ng Siargao Island without the Siargao Circumferential Road? Makita ba nato ang development ng Siargao without the modern and maradaw na airport na kuman kung imo tanawon, grabe na ang mga aeroplano, ini na nga aeroplano na nagtugpa carrying 800 passengers per day na kung imo i-multiply in 30 days of 1 month, kamuna ang magpahigayon ng total sa arithmetic ni Lolo Imki. That is where the key why Siargao na-develop. Nabutang sa pinaka-safest, pinaka-labable, pinaka-cool under pressure na kung magbakasyon ka, ma-feel mo ang tinuod na imo pagbakasyon. Kaya mga tao maradaw, wala ka nang hanapin, nandyan na lahat. Sumaya pa ni Dodong Bernardes na maradaw na mutagalig. So kung imo tanawon ini, that is a key of development. Tulay kung imo tanawon, connectivity of two island barangay. To give na ang barangay, dili kau maghimo na kung mabayo, di na ka makakanto sa barangay. Because the bridge itself connect a 24-hour regardless of the condition ng weather sa pulo ng Siargao. Salamat, Congressman Bingo Bagtik mo serbisyo. Pag-abot, mga kaigsunan, kung mag-iskot kita ng mga gym, in place ang mga gym sa mga munisipyo. Kay kung waya pa in place, o naman, di man mulaw si Kong Bingo,
na sa sunod air condition na ang gym sa Socorro. Uno man, naan sa dapa, air condition naman. Uno man sa GL, air condition naman. Uno man sa iban na mga munisipyo sa Siargao is hoping na air condition. Apil na ang lungsod sa San Benito na tagpangunahan ng pinakagwapa na mayor sa Siargao. Usay di mamilok. Si Kabagtik, Stallman Wolbert Ga, magtanaw sa hitsura sa kagwapa ng mayor sa lungsod ng San Benito. So, initanan makita nimo na amoy ni ang development with only now ongoing and what is pinakamaradaw. Ay grabe na magpanhambog ng ato gobernador na kuno ay moderno na CT scan. Goblindon Barbers, imo sab huna-hunaon anay, kung nagpasalamat ka na daoy moderno na CT scan, paklia an ido mga patutsada when Mayor Sol during the time as the governor of the province of Surigao del Norte. With the good understanding of Philippine Army sa pag-swap ng isa ka prime lot with one only purpose sa kasing-kasing sa nanhuna-huna ni Gobsol Matugas na dili i-compromise ang maradaw na panglawas ng ato mga kaigsuunan Surigao nun. O naman, anidyo mga patutsada, na o naman kuno na klase na utok si Gobsol Matugas, na dao na may mga moderno na mga hospital sa siyudad ng Surigao, adara ko na mag-usik-usik ng kwarta, but never Gobsol Matugas nirehistro ang mga marites sa nanway kinutuban na hunahuna ng mga barbers na dili gadud makahatag ng maradaw na programa ang mga matugas kay kundaon magpabili na karehistro sa mga Surigao nun bisan uno pa ang himuon nila ng mga butang na mga amnesia ang mga Surigao. Excuse me, kamuray na amnesia sa karadawan na taghibo ng mga matugas. So, ang pagutana, Goblindon Barbers, na imo nagbuya, nulagsik, ano imo laway, na imo na sabtaglawom, ini, anidyo gobernador na si Batman, amo, ini, anidyo pagmahal, pangutana ni Lolo Imke, mabutang ba nimo ang CT scan without the Surigao Provincial Hospital, na ang pondo tagpaningkamutan ni Goblalo, tagpaningkamutan ni Gobsol, tagpaningkamutan ni Kong Bingo pagkadto sa Department of Health na muhatag ng sayapi sa construction ng Surigao Provincial Hospital. Kuman buya ni mo baba. Imo tagamit ang mga medical mission ng probinsya bisan ko ng tambay gikan sa Caraga Regional Hospital. Ay, Ginoo ko. Diyos ko day. Nga. Yan na ba gadon imo kaugalingon diskarte? Manhambog ka ng bayay ng Surigao. Bayay Surigao. Diyos ko. Pagkanapit naman imo, alis din ang lapida ng bayay Surigao constructed through the effort and administration of Goblindon Barbers. Diyos ko day, masipog sa tagamay. The legislative building na daon ay kapasigarbo nimo sa imo ba daon na kapanahonan, Goblindon Barbers. Mga pangutanan ni Juan de la Cruz, balik kita. Surigao nun will not tolerate and accept
and it will destroy sa tagpanhambog na ila na ang gobernador, ila na ang congressman, yet the tandem of Ecleo and the Mary prove the real meaning of tandem when it comes to development of Siargao, Dinagat Province. Amoy na mo tanawon, o na may mahitabo. Di kita masipog na ato mga negosyante, ato mga Surigao adto anay mutog pa sa dinagat tapos maglansar kang pasingod sa Surigao. Matuyon ba daon ng mga barbers na kung makapanhambog, astig sila, mayong laki sila, performance nila, bagan, isos, malumos ko na ang mga Surigao. Hay, dapit. Mismo gani, tulay, ido mga project kaya kahuman. An airport pa. Kay mulaong kuno, ido pataghimo, nan hinungdan ang airport, gumikan kuno kay may bukid. Uy, sus, kung makasulti pa ang bukid. Sabara ko mga barbers? Anido kapalpakan ako na bukid, amo pa ido tagpasanginlat. Uno man nahimo, man ni Goblalo matugas during the time to expand. And with the ida pagkatao in the negotiation was able to soften the hard property owners na ibaligya gumikan kay bayaran man iton. But what is important, if we love Siarganon, your property play an important role in the construction of the airport. I was there during the time. Appeal kita sa mga kilaya pagkumbinsi na ibaligya na kaniton because the power of eminent domain, the power of the LGU, the power of the government to expropriate, using the expropriate proceeding. Why ito? Because that project is laudable for development ng pulo ng Siargao. Dili banton, kung pareha ng premyo. Sa bayanihan, na kung daoy 1 million, kaltasan ng 200. Diyos ko. Kung uno'y ibayad, kung uno'y computation sa imo property, why single centavo na kuhao ni Goblalo? Because ang kang Goblalo during the time, the intention is to give the katumanan sa development na plano ng pinakamayong laki na architect si Brad Palafox. So kuman, una may nahitabo, ngangarakanta, pandaot rakanta. Pag-abot, pila na katuig, natukod ang Siargao Island Medical Center. In response of the clamor that in spite the development at tourism, grabe, kung in kaso may magkinanlan ng medical attention, kinanlan mo respond an ato Siargao Island with kong bingo Bagtik mo serbisyo natukod ang Siargao Island Medical Center. Bukad to kaw, kuman, sa daon taglaong internet connection. Tanan mga munisipyo with the Department of Technology and Information, no less than the Secretary amoy dito. Tanto na connection nila dan Starlight o Starlink? Starlink. Din sa ato. Jesus, Diyos ko. Aray, Ginoo ko. Haman ang internet connection nato din. Ono man nakahimo, man kung bingo, na ang tanan mga munisipyo may problema sa internet connection. And this is not only giving Siargao the opportunity na kinahanlan mahibay no sila. This is the modern trend of the new generation using nan ini na mga gadget
because the internet connection was in place. Salamat. Congressman Bingo Bagtik mo serbisyo. Dinhi sa ato. Musaka pa kita sa punuan ng lubi. May posibilidad na mahuyog pata para pagkuha ng maradaw na signal ng internet. Ay, idyo naman kaha ini. Gobernador sa ng congressman, idyo na ang mga mayor. Tag-uno man idyo, pagpayangga. Idyo na sabdaoton ang dinagat sa sunod. Kung adto na mutog pa ang mga aeroplano, adto na mga Surigao nun, pagkatapos maglansar ka pasingod din eh. What is the effect of the economy of the city and the province of Surigao del Norte? Not only economy but the convenience of mga Surigao nun. Ato man ka sila tagpayangga, kay suod sila sa ato kasing-kasing. Haidapit, atik-atik ragyapon daw. Amay na nato tagiskutan mga kaigsunan. So, stop taanay, arita sa may idol Kagawad Tote Katri. Ako, in person, I use my mind, I use being Surigao nun. I always follow Kagawad Tote Katri as a public servant. Kita nako na kung mubuka an ida baba, it is by heart, by mind, and the good intentions for a greater number of Surigaonon. Being the chairman sa Kabatanunan, sa youth, and other, sa women, the privileged speech and the move of Kagawad Tote Katri add my impression na waya ako masadop to call you idol Kagawad Attorney Tote Katri. And ato lamang, if we were true with our commitment to protect women, please, ato manag-guest daton tuyo ka mga partisipante na mga graduating na nagangyo dato na kung pwede dili na sila i-appeal in ini committee hearing, whether it is good, honest on themselves, but exposure during hearing become trauma sa ato kabatanunan kaya ila concentration na makagraduate sila, labi na kay graduating. Isa ra ini na ato pagtuktok sa malumo na kasing-kasing sanan maradaw malantip na hunahuna ni Kagawad Tote Katri. Pero I myself is laudable because in aid of any legislation that will be an eye-opener for the barangay who issue the barangay permit or barangay clearance to make sure na it is not simply an issuance of the permit as mandated by the local government code, but to make sure nan ini na mga klase kinanan you submit the proposal or the activity of a particular events. Pero responsibility itself sa ato mga barangay official is in accordance with the correct procedure. May formal request, nagbayad, then that is only himuon may rason na ono magpaigayon ng inin aktibidades. That is so simple. Kung nato tanawon, then tagtagaan nila ng permit. Paghatag ng permit in any events, daoy taglawang event organizer. An event organizer, sila na'y bahala nandiyaon. And the event organizer sa trust and confidence on the program of Lolo Imke. Nagsulti
may briefing, may rehearsal. Pero initanan, subo palandongon that the 3 participants out of 15 sa Bikini Open sa Nueva Gym violated nan ila tagkasabutan and even during sa rehearsal. Pagkatapos mga kaigsunan, adyaw paglanga, napati an ido na sa ato tanaw makapabor kita iapil dato pagsangat ng kaso. Kung pananglitan, wayay isa na mulalis because the picture itself and the video speak sa kamatuoran. Why limit the 3 to invite in a secret, not on the exposure for the public? Kay kita man kaha ang chairman sa kababadjinan, and kung mag-file kita ng kaso, the presumption of innocent was there. Pero kung imo ipakita sa publiko and imo initiate of the investigation in aid of legislation, the exposure na nato kababadjinan, it defeat the purpose why we love kababadjinan. But your effort is good to end the exposure and taking advantage sa ato kababadjinan. Pero ang saya nan isa, dili mahimo sayaan ang tanan. Kung sa ato pagtanaw, may mga public official na daon didon, why single out nan ato mga public official sa barangay? It's because kadaghanan no daog, pildi ang ato tagdapigan. Nahimo na ba daon na saya na kung pananglitan mulaong kita kapabayaan na waya sagdaha. Amo na ba daw ng kidatibok na flow of the Bikini Open, or out of 15 only 3 perform? Is that valid? Na ato na ipaundang because of the 3 out of the 13, the 12 who perform in accordance with the correct procedure as mandated and pointed out as instructed by the event organizer. Mga pangutana ni Juan de la Cruz. Pero initanan ato tagtanaw, we respect the rights of the sanggunian panglungsod yun by approving the resolution to initiate investigation by DSWD and by the Committee on Legal sa Office of the City Mayor. Pero ang pangutana nato, are we good or the good intentions na tagsaluduhan ni Lolo Imke si Kagawad Tuti? Dili ba ini mahimo isab na eye-opener? Pinpointing the responsibility kung ato man hisgutan ang mga public official? Na ang chairman sa committee, dan ini na mga klase, daon buyang. Waya kita maglaong na ang buyang is owned by the barbers. Na ang buyang is initiated by the barbers. But that property, kung daon may galing, changes the owner of the property. But the perceptions ng mga tao na ang buyangan is owned by the barbers, but not the operation sa sabong. Kung magtanaw kita the rule of law, that the city government ordinance and other rules
should be prevented ay ipadadon kay we are governed by laws and not of men. Hagito dato kung sino ang chairman sa naaswing committee to initiate the investigation. Simple na. Dili kung pareha tawgon nato ang 15 ka partisipante, kundi tawgon na nato ang in charge sa business permit and licensing office. Tawgon na nato ang city treasurer. Tawgon na nato ipapangutana kung uno legal ba, may lisensya ba. Diyan naman sa ido, di naman tawgon. The Sangguniang Panglungsod itself will review kung nahatagan ng prangkisa diyan kung sino man na nag-operate ng buyangan, that buyangan belongs to the property ng mga barbers. Ini mga kaigsunan, dili na kamo magpatawag sa inyo kaugalingon, lagwerta, kung aduna may prangkisa na tag-isyo ng membro na Sangguniang Panglungsod the power to issue the prangkisa. Pagkasunod, diyan buyang na dili mo appeal sa Domingo, diyan may mga special permit, nakaadyo ba ini? Sa licensing office, nakaadyo ba ini? Bayad ba ini sa City Treasurer's Office? Dili na ini. Lisod ipatawag kay daon na sa inyo kaugalingon tungkaran. Ini mga kaigsunan, dako ini na problema. Why? Sa isa ka text nan isa ka kanhi na munuan, pagkatapos isa ka abogado. Sa ida text dako, ang isa kabe, kadali, hanapon ta, inin taghatag dato. Okay. Kay ini, sumaya pa, amo ini ang taglaong kung may kahiwian ng open bikini. Aduna say violation ng fighting law, kundili hasta penal law of city ordinance, because we are guided down the basis of the city ordinance. Why buyangan na mag-operate without securing the franchise? Amo ini nato tagtawag na kung may command responsibility sa mga barangay official sa top, dili kaha may command responsibility sab na nato mayor na sa ija jurisdiction, because Barangay Rizal is part of the 54 barangay within the city of Surigao. Dili ka ma-appeal isab anato mayor. Di isab ka ma-appeal anato vice mayor. Ini tanan mga kaigsunan ato tagtanaw. Or gumikan kay ang chairman sa nasing committee, dili mulagpot ang laway, dili mag-initiate. Kay ang lupa na tagtukuran ng buyangan, tagpanag-ida ng mga barbers, base, may ato. Aray, ginoo ko. Ini ato tagtanaw mga kaigsunan. So, ato ini, duki-duki o nato ini kung sino ang chairman sa daaswing komitiba para maplastra nato. Ari na sabta mga utana sa 350 na kuman 375 na. So, ini mga kaigsunan na 375 million
na kung imo tanawon sa pamahayag ng isa na ato nabatian, nabagan mas priority ang 375 million ng city over sa 500 million. Na kung imo tanawon plus taro nato, the 500 million loan of the city government which previously discussed, the same amount na utangon untana sa kanhi administration was for the good of the 54 barangay. So ang mga katawhan sa barangay sa 54 are beneficiary of the 500 million loan. Inin 375 million mga kaigsonan ng CP Foods. Ini amoy makinabang. Gumikan kay plastado na. Daon ay napalit na lupa ng city government. Adarakan sila mag-operate, magbutang ng ila kuno pigiri na kung imo tanawon makahatag ng trabaho, employment and income of ordinary Surigao. We are talking here kung pilara ka mga tao ang beneficiary, pilara ka barangay of the 375, didon ra, kung ha itukura, doon pigiri ng CP Foods. Pero kung daton 500 million loan distributed to the 54 barangay, ang matag isa na residente sa barangay i-recipient kung imo ikumparar ang number beneficiary benefited of the loan by the city government. Ang pagutada mga kaigsunan, kay dao naman sa ato panumduman, pila ka milyon ka pesos anawaya nagwapo untana na source of income daon taglaong na purnada na kasabutan sa boulevard na pastilan kun pasultihon. Makita ang usa ka commercial building may paradahan fronting sa kadagatan. Grabe kalami. Hantod mga kaigsunan na pag-abot ng panahon jadto bada na korporasyon waya marehistro sa Securities and Exchange Commission. Therefore, corporation which is not duly registered with the Securities and Exchange Commission, nagtawag niyo na corporation, bogus corporation, and why the members of the Sangguniang Panglungsod was able to pass and sign that kind of kontrata. So kung maghiskot kita isa, duha, tuyo, upat, lima, unom, hantod pila ka tuig, that become losses of the income ng ato city government. Amoy isab ini ang papangutana ng Juan de la Cruz. Adyaw kamo kasuko, adyaw kamo kalurat ng mata in the exercise the freedom of individual Surigaonon because we have a responsibility. Because the loan initiated by the city government, matag isa ka mga Surigaonon, anya pa na ipanganak na mga Surigaonon has already an obligation to pay the 375 loan of the city of government of Surigao. Ang pangutana mga kaigsunan, uno man haman dapit na punto sa kontrata na kung in kaso mapurdoy or during the time it is no longer viable, nagkasakit ang mga baboy, nangamatay ang mga baboy. In short, losing an operation that warrant to stop
the CP Foods an manubag sin uman an mag-abaga ng loan na 375 million. I was not able to read sa terms and condition of the contract, but I was able to hear na proceed ng operation sa Piggery by City Foods. Amo ini magbayad, amo ini mag-shoulder pagbayad ng loan ng city. So without a single centavo, the payment of the loan from the coffer of the city government, but the rental or the income derived from the operation of the CP Foods. Okay ni sa feasibility study. Okay ni, but di nato malantaw mga kaigsunan the same anahitabo na pagkagana na mubarog na sa commercial building na may paradahan, opportunity na makatinda nato mga Surigaonon facing the good view of Boulevard. Pagkatapos ba na ang korporasyon, marehistro sa Securities and Exchange Commission. So kay nahimo man na idol ini, kung in kaso tag-develop ini, maradaw ang panghuna-huna. 5 years na income is an additional income of the city government. Mga pangutana ni Juan de la Cruz na ato ini himayon sa adlaw Martes kung makakuha na ng correct na information. Kay naglaong na baan sa kontrata, dapat mabayran ang entire contracted amount ng CP Foods kung in kaso madiskaril ang nila negosyo. Kinahanglan diyon sa kontrata, mabasa nato, and the protections of Surigaonon kay base mulaong ang CP mo file ini ng bankruptcy, tapos the agency concerned in the evaluations of bankruptcy, base madisgrasya na magbayad permanente because the loan of the bank, it is the loan by the city government of Surigao and the bank na ila pagloan. Hunaw na nimo ang tenor ng Pasimco. When Pasimco declare bankruptcy, nadugay pagbayad ang mga kontraktor. Nadugay pagbayad ang mga empleyado sa ila sweldo, mga benefits. Pero okay ra to. Kay pwede man maghuyat ang mga kontraktor bisan alkansi maghuyat. Pero kung pananglitan ini mahitabo, kung dili ka makabayad ng loan, disgrasya, short-charge interest honor ka ng mga penalty. Palapda nato ini sa adlaw Martes sa programa ni Lolo Imki, mata ni Kingkong dajigon ang karadawan tulisukon ang kapalpakan. Ari taanay, grabe naman ini. 30 plus naman ng mga view ini sa live. Romnick Maisa Makabinlar is watching. Jabs Dobloy sa Sarcon is watching. Albert Eden Lebres is watching. Cold morning, Idol Imki, pa-shout out ko din sa Barangay San Roque, labi na sa Libres of Bitanyo family. Rene Paredes, good morning, Sir Imki, Solid Bagtik, Barangay Taf, Navarro. Good morning din, Cap Mario Hista, more power. MB Pipino, shout out, Sir Imki, good morning from Alberta sa Canada, thank you. Randy Artiaga, Santisas, Mayong Buntag, Boss Manny, shout out ko. Ngadto kan Sobas, Tolibas, gikan ni Randy Artiaga, Santisas. Jody Tampad, Montinola, good morning, Kabibes, Bagtik, Idol Sermani, please greet my sister-in-law, Ruth Montinola, who is celebrating her birthday today. T.Y. Sherman, happy birthday, Ma'am Ruth Montinola. Donski Abodito is watching. Diana Alavaso, Sir Imki Pohon, mahitabo sad ni sa Dinagat Island, kay kalsada naman jud paingon Lorito,
Magana na dadon an island of Surigao, Siargao. Janet Kong is watching. Dodds Binori Siring is watching. Kay Jesro, good morning, Sir Mane. Friends of Attorney Junjun Igay watching. Like and share. Imki, more power to your program. Thank you, Attorney. Helderman Vasquez Colito Sr. is watching. Good morning, Pari Imki. God help. God bless. Thank you, Pari. Iram Nina is watching. Mga kaigsunan, aya na ato oras sa ato programa Mata ni Kingkong, Dajigon ang Karadawan, Tulisukon ang Kapalpakan, sa control sinilo Galagar, an amo OIC in behalf ni Sir Albert Lansin, si Ma'am JJ Castrense, tanan mga viewers, tanan mga message, tanan mga kabibes, pasensya na kamo, kaya kamo sa radio, pero pwede kamo makamonitor sa FMR Bagtik Radio 89.3 sa ido mga cellphone. Gani daw ay mga pa-contest, mga parapol, mga honor akan karadawan in the spirit of Christmas with Kong Bingo Bagtik mo serbisyo. Kini si Lolo Imki. Happy Saturday. Lolo Imki at your service. Bye-bye.